Hi guys! Welcome back! Para sa video natin today, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang pinakabagong Bryann set, ang Bryann Advanced Moisturizing and Hydrating Kit, at kung ano ba yung effect nito sa akin 2 weeks simula nung ginamit ko siya. Hindi pa ako naghihilamos para mapakita ko sa inyo yung step-by-step na paggamit nito. Sobrang dali lang naman. Itong Bryann Advanced Moisturizing and Hydrating Kit, guys, para to sa mga teenagers, nagpapadede, para sa mga buntis, para din to sa mga kakatapos lang gumamit ng rejuvenating set. Para din naman to dun sa mga ayaw gumamit ng rejuvenating set at gusto talaga yung napaka-mild lang na skincare. Nung gumawa ako ng first impression nito 2 weeks ago, maraming nagtatanong kung ano raw ba yung mas mild, eto ba or yung tomato. Para sa akin, sa 2 linggo ko ng paggamit ito, mas mild to. Kasi nung ginamit ko yung tomato, oo, mild siya. Sobrang mild niya. Yun nga lang, may konting hapdi pa rin dito sa gilid ng ilong. Pero hindi siya yung sobrang hapde katulad ng pag gumamit ka ng rejuvenating set at saka ng whitening set. Konting kirot, para may konting hapde. Eto kasi talagang wala. Wala talaga. Pero kung ang tanong ay kung mas ano yung nakakaputi, para sa akin, mas nakakaputi yung tomato or mas mabilis mo makikita yung whitening effect niya. Umpisahan na natin gamitin, guys, habang sinashare ko sa inyo yung mga experiences ko sa bawat product na to. 4 na products meron to, guys. Merong sabon, merong toner, merong sunscreen, at itong Advanced Moisturizing Booster Gel Cream. Sa morning routine, step 1 sabon, step 2 toner, step 3 ito, at step 4 yung sunscreen. Sa night routine naman, 3 steps lang, sabon, toner, at itong Booster Gel Cream. 2 beses ginagamit itong Booster Gel Cream, kaya kung meron mang unang mauubos sa set na to, eto yun. Day routine ang gagawin natin ngayon, guys. Sobrang dali lang. 4 steps. Una, maghihilamas ka muna gamit yung sabon na kasama dito sa set. Kulay puti yung sabon, tapos wala siyang amoy. Sobrang bula din siya. Ito yung sabon ko, guys. Pangalawang hati pa lang to simula nung nag-start ako. Hati-hatiin nyo para mas matipid, para yung matitirang sabon magagamit nyo pa sa katawan. Or pwede rin naman na habang sinasabon nyo sa muka, yun na rin yung sa katawan, sabay. Pwede rin naman yun. Katulad lang ng ibang sabon, basain nyo muna yung mukha nyo, tapos pabulain nyo itong sabon na to. Yan, pabulain muna natin siya. Bago nyo i-lather sa mukha. Pwede nyong sabunin yung mata at saka yung gilid ng ilong. Kasi nga, mild lang to. Wala kayong mararamdamang hapde. Nakalagay sa instructions nito, itong sabon na to, ilalather mo raw siya for 3 minutes bago mo banlawan. Pero ako, hindi naman ako tumatagal ng 3 minutes. Kapag ka feeling ko okay na, malinis na, nalinis na niya yung mukha ko, okay lang. Pero kapag ka nag-makeup ka, pwede ka namang gumamit ng micellar water muna bago ka maghilamos. Or pwede rin naman na yun, 3 minutes mo siya ikuskus sa mukha mo. Step 2, toner. Kuha ka lang ng bulak. Tapos, pag binuksan nyo to, guys, meron pa siyang takip. Tapos, matigas yung bote niya. Alam mo yung hindi mo siya pwedeng basta pindutin na ganyan. Kaya ganyan ang ginagawa ko para lumabas yung product. Tapos, paikot. Itong toner nila, guys, sobrang bango, amoy fresh, wala kang mararamdaman na sting, wala rin itong alcohol. Tignan nyo, guys. Makutim-kutim pa rin siya. Step 3, Advanced Moisture Booster Gel Cream. Ito, sobrang konti na lang nito. Kasi nga, 2 beses mo siya gagamitin. Day at night. Papakita ko muna sa inyo. Konti na lang siya. Bukod sa pang-moisturize at pagbabalik ng hydration, etong gel cream na to, guys, meron din siyang tightening effect. Pero hindi mo siya mararamdaman na parang sobrang tight na tight. Yung ano, parang banat feels, hindi mo mararamdaman na ganun.
itap-tap nyo dahil may ipapatong pa kayo dyan, yung sunscreen. Kung sanay kayo guys sa mga skincare na may hapde, nagbabalat, namumula, kasi yung iba, yun yung kumbaga pamantayan nila. Kapag may ganong feeling, ibig sabihin nun effective. Kung sanay kayo ng ganon, medyo maninibago kayo dito. Kasi sobrang mild siya. Alam mo yung perfect talaga to kapag katapos mo gumamit ng rejuvenating set. Ang unang naramdaman ko dito, sobrang lambot talaga nung balat ko. Naalala ko yung Hello Glow. Kasi yung sa Hello Glow, ramdam na ramdam ko talaga na parang ang lambot-lambot ng balat ko. Pero sa whitening effect, mas makikita mo agad yung effect doon sa Hello Glow. Step 4, sunscreen gel cream. Sunscreen ko, marami pa siya kasi, tignan nyo, ang bango. Kakabukas ko pa lang, maalingasaw na yung bango. Marami pa siya kasi ang lagi kong ginagamit, itong tinted sunscreen ng Bryann. Sobrang ganda kasi nito, favorite ko. Alam mo yung kapag kagamit mo to, naka very light kang filter, ganun. Tanggal yung mga unwanted na ayaw mo makita, ganun. Ganda nito. Pero yun, gamitin natin to. Sobrang bango nito. Ito yung pinakamabango sa lahat ng set na nagamit ko. Tapos, hindi to kulay white. Hindi yung white na parang makintab na makintab. Kulay pink siya na makintab. At napakalamig. May cooling effect siya. Ay, nalaglag ka. Yan guys, tapos na ang 4 steps, day routine. Sa gabi naman, ulit-ulit, sabon lang. Eto, magsasabon ka lang, tapos magto-toner ka, at saka yung Advanced Moisture Gel Cream. After magawin yung day routine, pwede kang magpulbo o di kaya naman mag-makeup. Ano nga ba ang magandang gamitin? Ito nga bang Bago, yung tomato, or yung whitening set? Depende po yun sa pangangailangan nyo. Sa whitening set, para sa akin kasi, parang rejuve pa rin siya, pero nga lang, milder. Bakit? Kasi yung whitening set, mahapdi pa rin siya, may pagbabalat pa rin siya. Alam mo yung ramdam mo pa rin yung kirot. Yun nga lang, mas milder version doon sa rejuvenating set. Sa tomato naman, kung buntis ka, nagpapadede, kung may sensitive kang balat, at para sa teenagers, ayun, pwede yun sa'yo. Ano nga ba ang kinaibahan? Yun kasing feeling ko, tomato tsaka itong Bago, sila yung medyo nagkakatalo. Dahil parehas silang mild, parehas silang wala kang makikitang peeling, at saka parehas silang walang hapde. Pero yun nga, para sa akin, itong Bago, itong Advanced Moisturizing and Hydrating Kit, ito yung pinaka-mild sa mild. Kung feeling mo sobrang nabugbog, sobrang mahapde, at sobrang namula at namaga yung mukha mo dahil sa paggamit ng rejuvenating set, itong Advanced Moisturizing and Hydrating Kit ni Bryann ang magiging pahinga mo. 350 pesos ang isang set nito. Kung gusto mo ring subukan, ilalagay ko sa description box sa baba ang link kung saan mo ito mabibili. Mga pahabol na tanong guys, nakaka-glass skin ba ito? Opo, nakaka-glass skin siya. Pwede ko ba itong gamitin kahit na hindi ako nag-rejuvenating set? Pwede po. Hanggang kailan ko ito pwedeng gamitin? Hanggang kailan nyo po gusto. Isa itong maintenance set, so kahit na hanggang kailan mo gustong gamitin, pwede siya. That's all for today guys. Kung nagustuhan mo ang video natin today, huwag mong kalimutang pindutin ang like button. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel namin, isubscribe nyo na po kami, Teamcasil Vlogs. I-like nyo na rin po ang Facebook page namin, Team Casil. Thank you for watching. Sa ulit.